Natoy. Kami doon ni Mami D. Yakin yung Aiko. Aiko, alat. Natoy di Aiko. So, muna ba ni Painan na space yun? Ano, video mo din. Oh, God. Ako, lupang bata ito. Aba, sino bang inaakala mo? Arlen? Nagpagupit ako. Kanin, sana ganun. Ikaw ba yan, Tony? Ay, sorry. Smile na lang. Kanya. Pagpakita sa akin, ako, galit na galit. Pardon naman ako. Sama kayo ka, friends. Pero ka as ever, pero pasok ka, halika. Tony, maupo ka. Ayan, si Roger. Swabe yan. Hindi na